Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo mang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo mga kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko. Mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, petsa 15, kan bulan kan Septyembre, taong 2021. Kami liwatan sa idong makakairiba, dahil iba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon mga kababayan ng Bicolano, ako mampuan sa indong lingkod, siyempre pa ang sa indong Mr. Siram, Mga Joshua ka-aksyon, Martinez. ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! Ora mismo! Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, live kitang nadanangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Ragon Birak, Katanduanes. Siyempre, nadadangog man kita sa madaylain na parte kang kinaban. May nagdadangog sa tuya dyan sa Africa, Australia, dyan sa Europa, Amerika, at pasina dyan sa may parte kang Antarctica, sa gitnang silangan, Southeast Asia, mga nakasubaybay sa pagikan Facebook page. Ayan, ibig Kada-Action sabihin Call partner, Center, worldwide. ha? Alright mga ka-aksyon, syempre partner. Action Hello, ko Online TV. Ako Bicol Party List Facebook page. Sa Facebook page ni Congressman Saldico. And syempre naantabayanan kita sa Bilog na Pilipinas and Bilog na Bicolandia. Alright mga ka-aksyon, hello sa tuyang 1,460 viewers overnight Facebook. Pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga comments, mga reaksyon, mga opinion, digdi po sa programa, pati tinatabi kan sa indong mga inagrangay, asinan sa indutabi na mga problema dyan. Ang sa indong mga inagrangay, handa po yan asikasuhon ni partner. Yan. Dito And sa syempre programa. pa partner. At saka ni Ate Mards. Correct. Gabos partner kita digdi, matuwang kita Yan. sa mautan ni Congressman Saldi na Yes. makatabang sa mga kapwa niya to Bicolano. Bicolano. And syempre pa partner ngunyan, hulit na Miyerkules, may manggagana ngunyanin 1,000 pesos. Yes. Alis sa tuyang mga paraan tabay. Oho! Syempre partner, o na partner ang sa tuyang pagurulayan, mainit ang sa tuyang issue. Mainit ang panahon sa luwas, kaya problemado ako partner pag-araw ka niyang panahon. Mainit. Partner, ngunyan nga ni puon, ngunyan na pagkaaldaw, magiging eksklusibo na ang BRTTH, an ospital kan BRTTH partner, para sa mga darakulang kaso. May Ning konektar COVID-19. sa COVID-19. Gustong sabihon kung may mga ibang kahilangan na idadalagan sa BRTTH. Halimbawa, may alipunga, nakagat kan ayam,
nakagat kan ikos, Aha. mga inaapod na kuyan. Outpatient, din partner. Oh, day pwede. Oo, dahil muna. Sa mga malala sa na partner na related purely sa COVID-19 and BRTTH. Kumbaga, ang BRTTH, ang pwede lang duman na reparon and asikasun mo niyan. So, may COVID. COVID-related issues. Alright, partner, tanganing aramon tahan ibang detalye. Makakaibahan ta na sa ibong na linya partner ng telepono si Dr. Eric Raburar, ang Medical Center Chief 2 kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Makakaibahan ta partner, marin na pagkahapon tabi, Doc. Hello po. Apo, Doc Eric, marin na pagkahapon tabi, kaibahan ko si partner Joshua. Dire-diretso kita tabi, Doc Eric, ano ang rason kan pag-convert liwat sa BRTTH na COVID-19 exclusive hospital? Good afternoon po. Good afternoon po. Ang rason po namin na nakita po ay kasi po yung mga panahon po ngayon na tumataas ang ating COVID cases po ay isa rin pong pagtaas ng ating mga non-COVID cases po, lalong-lalo na yung mga buntis po. Tataas po yan. And on the condition po na pag-bare months po, bukod sa pagtaas ng mga kaso ng non-COVID, eh yung pagdating po ng ating mga bagyo na mga malalakas, pag mga bare months po, talaga hong expected natin na maraming bagyo tayong dadanasin. Ito pong tatlong rason na ito, kaya po kami nag-isip kami na kailangan po nating i-convert ang BRTTH na purely COVID po para ho matulungan din naman lahat po, nakakonsentrate lang sa amin. At yung mga specialista po namin para man makatulong din, ay ibababa po namin sa tatlong district hospital po, sa Legazpi City, Josefina po at Siga po. Yun Ayun. po yung napag-isipan po namin dapat natin gawin po. Ibig sabihin, Doc, lahat lang ng i-entertain natin sa BRTTH ay yung pong mga may karamdaman related to COVID. Opo. Opo. Particular po, kaya lang po, syempre, meron pong mga special areas na kami lang po ang makakagawa, kaya ho kailangang i-admit din po namin katulad po ng mga operasyon sa utak, operasyon po sa puso, yung mga kailangan ng mga intensive care units po katulad ng medical ICU, coronary ICU, pediatric ICU po, neonatal ICU, ay yan po ay sa amin po. Kasi wala naman pong ibang hospital dito sa Albay po, may ganong capability po. Sa amin lang po yun, kaya po bukas pa rin itong BRTTH para sa mga ganong kaso po. Opo. Dr. Eric, kundi po ako nasasala, dati na tabi ini na nangyari tabi dyan sa BRTTH na pig-exclusive tabi sa COVID cases. Kaso rin po ito, kumusta tabi? So turn out tabi ka to, Doc Eric. Mas epektibo ba nagibuon taliwat itong dating pig-exclusive ining BRTTH for COVID cases? Kung ang tinutukoy po ninyo yung nangyari nung last search po nung Julio, nung July po. Opo. Napansin po kasi namin na nakita namin kawawa naman po yung mga non-COVID cases po natin kasi naging limitado ang aming mga kama para sa non-COVID. Sa mga cancer patients natin na kailangan operahan, yung mga semi-emergency nating mga operasyon, mga cesarean po na mga pasyente, naging limitado po noon. Kaya napag-isipan namin na dapat maulit yun kasi kawawa naman talaga yung mga pasyente natin na walang-wala, napipilitan pumunta sa mga private hospital. Opo. Totoo po yan, Doc Eric. Actually, marami po tayong mga kababayan na talagang nahihirapan nung mga panahon na ipinaotob dabi ini, ipinasunod po ito na pagiging lockdown or exclusive para sa COVID cases itong BRTTH. Talagang nahihirapan po itong ating mga kababayan na meron din na mga karamdaman na napipilitan po silang pumasok sa mga private hospital at kahit nga walang-wala talaga is talagang pinipilit nila na basta lang gumaling ang kanilang kapamilya. Tama po kayo doon. Kaya po, nung nakita po namin yun, pinagplanuhan na namin na kung sakasakali nga, katulad na itong nangyayari ngayon na tumataas po yung Delta variant natin, yung surge na naman, dumarating na naman. Napag-isipan namin na
para matulungan yung ating mga kababayan na non-COVID cases po, kaya ho namin binaba yung aming mga espesyalista sa 3 district hospital na ito para po matugunan yung pangangailangan ng mga non-COVID cases natin. Para ho hindi nyo na kinakailangan pumunta sa private hospital para magpa-cesarean section. Ito pong 3 district hospital na ito ay kinapacitate po namin sa pagbababa ng mga espesyalistang gagawa na galing po sa hospital namin. Ganun po yung ginawa namin ngayon. Opo. Dr. Eric, kumusta tabi ang cost of hospitalization kan mga patient? Ngunyan tabi na exclusive ang BRTTH para tabi sa COVID-19 cases? Yun nga po ang ginagarantiyan namin. Yung mga COVID cases po natin ay libre po yan. Lahat po ay ibibigay natin para po yung resources natin ay nakatuon lang po para sa kanila talaga. Yung mga supplies po natin, yung mga antibiotic, yung mga kailangan gawin po ay concentrated po para sa kanila para kahit paano po talaga yung funding source natin ay hindi tayo hirap talaga ay at para magarantiya natin na talagang ililibre natin lahat yung mga COVID cases po natin. Ito yung mga napag-isipan po talaga namin. Okay. Doc, matanong ko na rin, gaano ba karami ngayon ang COVID o pasyenteng may COVID dyan ngayon sa BRTTH? Nasa 89 na po tayo. Nasa 89 na po tayo, Sir Joshua. 89? So may tuturing na ho itong parang marami? Opo. Dati po nung huling search natin ay nagkuha 40 lang tayo noon eh. So halos doble. Doble mahigit, ano? Kumusta tabi, Doc, ang bed capacity ngunya na nasasabi yung natabi nindo na halos na doble itong mga patient dyan sa loob ng BRTTH na may COVID? Actually po, kaya nga po namin ginawa na exclusive na lang para po yung mga ordinary wards natin, kunyari po sa pedya na non-COVID, sa OB, sa surgery na non-COVID, ay makuha na namin at i-convert na namin into purely COVID space po. At yung mga doktor na nag-aaruga ng mga non-COVID, mga espesyalista natin, ay ibaba natin. Mag-iwan lang tayo ng kaunting doktor na espesyalista rito para man sa mga, kunyari, appendicitis na may COVID, yung mga doktor pa rin namin ang mag-oopera, mga na-aksidenteng may COVID, ay matutugunan pa rin po natin. At at the same time, yung mga non-COVID ay doon na ma-ooperahan sa Josefina, sa Legazpi City, na mga tao lang din naman po natin ng BRTT. Dok, kumusta naman po ang kalagayan at kondisyon ng ating mga medical frontliners natin dyan? Yung mga tauhan po natin dyan sa BRTTH, kumusta po sila ngayon? Ang alam ko po, syempre naman po, expected na pagod na sila. Pero high moral naman po sila kasi alam po nila na wala namang ibang gagawa nito at kailangan hinihingi ng pagkakataon po na wala namang ibang tutugon kundi sila lang. Kaya po masasabi kong opo, nakakapagod pero high moral po sila. Alam na po sila na sabi ko nga ito ay kami ang yung ba Dok na mga benepisyo gaya ng mga hinihingi ng mga nagpoprotesta sa Maynila ay nakarating na rin diyan sa mga frontliners natin? Wala ko kayo na naputol partner. Napatawa Natawa si Doc Napangiti si Dr. Eric. Sige. Yun, partner. Sige nga, kasi kaya gusto ko itanong yun kahit nga noon, na wala pa partner na masyadong bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 balikan natin sa probinsya partner. Ay doon pa lang sa Maynila. Talagang questionable na partner. Itong ipinangako na maibibigay na kaya nga naitanong ko, natawa bigla si Doc sa lahat ng tanong natin doon natawa si Doc. Doon natawa. Balikan natin si Doc. Kasi pati siguro siya questionable para sa kanya. Kailan ba talaga darating itong ipinangako ng gobyerno para sa ating mga frontliner? Sige, sandali lang. Na doble ang kaso ng COVID-19 patient dyan sa BRTTH. Wala pa? Wala pa, partner. Kasi, busy, baka tumatawag din. Sige. Kasi, partner, marami pa tayong itatanong kay Doc maswerte tayo kasi despite na busy si Dr. Eric, pinagbigyan tayo. Hello, Doc?
Sir Joshua, sorry, Opo, naputol. naputol tayo. Medyo, sabi ko nga, biglang natawa kayo doon sa tanong ko, Dok, ha? Dok, kumusta? Yung benepisyo ng ating mga medical frontliners sa BRTTH, kumusta? At saka yung mga doon sa Usipina Duran, sa... Sa iba pang mga hospital. Sa iba pang mga hospital. Na Kumusta po? ipinangako para sa mga frontliners. Sorry po, hindi ko masasagot yung tungkol sa Josefina po. Hindi. Diyan lang sa BRTTH. Pero sa BRTTH po kasi mga tao ko po sila. Oho. At lahat po ibinigay natin. Opo, bahat na kung i-disallow. Nabigay na. Aha. Oo. Ibigay So- na po. Hindi kailangan ibigay. Kaya ho, medyo natawa ako kasi gusto ko nga sabihin, nakakita po ba kayo ng BRTTH employee na nagre-reklamo at nagpa-protest? Wala Wala kaming partner. narinig. Oo. Wala kaming narinig, Dok. Ibig sabihin, Doc, lahat po ng para sa mga frontliners ay naibigay po dyan sa BRTTH. Dapat lang naman, partner, marapat lang. Oo. Marapat, karapat dapat na Ibig matanggap. sabihin ba dyan, Doc, maayos ang sistema dyan sa BRTTH? Oo. Palagay ko naman po, may kailangan mga i-improve pa. Kasi may mga challenging situation po bago sa ating lahat. Pero po, nakikita nyo naman, sige po, fight lang. Bigyan natin, partner, ng malaking congratulations. Ay, isang masigamong Good palakpakan. job. Good job Oo. para sa hospital admin at dyan sa buong Kaya bumubuo partner dahil ng binigay ni Doc, BRTTH. dahil binigay ni Doc yung benepisyong para sa kanila, wala silang rason ngayon para tamarin o panghinaan ng loob. Correct. Doc Kaya Eric, todo sila. Opo, Doc Eric, maidugan ko lang maidagdag ko lang. May effect po ba sa hospital services? Ito po nga nangyari dyan sa BRTTH. And kumusta po itong paano ang magiging claim sa PhilHealth? PhilHealth po, nabagin niyo po ba PhilHealth? Yes po, Doc. Hindi na lang ho namin pinag-uusapan mo. Medyo, basta po ang atin, sige ho, kung may COVID kayo, may PhilHealth kayo sa wala, pero magpa-PhilHealth naman kayo. Oo. Ayan. Ah. Doc, opo, Tuloy maidagdag lang po, ko lang tuloy din, lang. Doc. Maihabol ko doon. Maidugtong ko lang po, Tabi. Ano status ka na budget dyan sa hospital, ngunyan, Tabi, ng mga makasunod na bulan? Hindi naman po nagpapabaya ang ating central office ng Department of Health at ang regional office po namin. Basta po kami, ay sinasabi namin, kung may pangangailangan po kami, inilalapit at dinudulog namin sa kanila. Basta po, mabigay lang yung para ho, unang-una sa pasyente natin at sa mga kasama natin dito sa ospital para ho talagang maibigay yung kinakailangan po. Kasi alam niyo naman po ang sitwasyon talagang napakahirap pero kailangan gawin. Kaya ho, kung base ho sa pangangailangan, palagi ho kaming dumudulog sa central office namin at yung regional office po namin ay tumutulong talaga sa aming mga pangangailangan po. Oo. And of Doc, course, balikan ko lang yung kalagayan ng mga tauhan nyo po dyan sa BRTTH. Kumusta, Doc? Nakakapagpahinga pa rin ho ba sila? May sapat na tulog pa rin ba at pahinga yung ating mga kawani ng BRTTH? actually po, tao lang din po. Siyempre po may mga napapagod din pero we see to it naman po na kahit papaano po ay matugunan yung kanilang pangangailangan na sa pagtulog, sa pagkain po, at yung mga psychosocial needs po nila. Malaking burden ho kasi ito eh. Kaya ho, sinisigurado namin sa kanila na yung alagaan lang natin yung mga tao natin para ho... Sapat pa ho ba? Sapat pa ho ba yung bilang ng mga personahe natin dyan, ng mga personnel natin? Lalo ngayon na medyo mataas ang kaso ng COVID natin. Oo, kasi ang alam ko, Doc, one doctor is equivalent to supposedly to 10 patients. Pero ngayon po, na-exclusive for COVID patients. Kumusta po, Doc? Itong sufficient po ba? Or kinakailangan ng augmentation sa mga doktor o medical practitioners para lang po maasikaso itong mga COVID patients? Kung sa medical doctors po, sa ngayon po, sapat naman po. Kaya po kung mapansin ninyo, ay na-deploy namin yung aming mga espesyalista sa 3 district para makatulong din po ng maayos. At pagdating naman po sa mga nurses, kung mapapansin nyo, wala kaming dineploy sa 3 district hospitals, puro mga doctors. Kasi nga po, kinakailangan din namin yung aming mga nurses, particular po dito sa hospital. Opo. At kung sa augmentation po, kami naman po ay kumausap na sa Regional Task Force. Yung mga ahensya po ay nagbigay po ang Bureau of Fire,
Philippine National Police po, ang Army, augmentation po, pinagpahinga lang po muna natin. Pero po, humingi po kami ng permiso sa kanilang ibalik na po sana nila. May pag-uusap na po para may ibalik na uli yung 25 nurses po na nahiram nila sa aming service po. Opo. Dr. Eric, ihabol ko lang po itong katanungan. Dahil po, nababanggit nyo po na lahat ng kaso na hindi po related sa COVID-19 ay tatanggapin po sa ibang ospital. Ano pong mga ospital po ang itinalaan po or Tinalaga. mga ospital po dito sa Bicol Region or particular po dito Salbay. sa Albay para po alam po ng ating mga kababayan na meron pong mga karamdaman na hindi na po sila didiretso sa BRTTH at doon na lamang po sa mga ibabanggit nyo pong mga ospital. Bali po for the information po ng ating mga kababayan po, ang parang magiging emergency room po natin muna ay para hong dalawa po. Ito pong Legazpi City Hospital at ang Josefina Belmonte po. Ang pinaka-main surgical team po namin, yung surgery namin, OB-GYN namin at anesthesia po, ay naandito po sa Josefina Belmonte po. Josefina Belmonte. Majority ng aming surgical team po ay naandyan. Pagdating naman po sa Department of Pediatrics, majority naman po ay nakadeploy dito sa Legazpi City Hospital po. Legazpi City Hospital. At yung mga internal medicine po namin ay nakadeploy sa 3 hospital na ito kung saan po ma-avail ninyo yung mga specialist namin, mga cardiologist namin, yung aming mga endocrinologist ay mga nakadeploy po yan sa 3 hospital po na ito. Kaya po medyo, kung mapapansin nyo, medyo talaga ma-enhance yung capability ng mga 3 district hospital na ito po. Opo. Dr. Eric, nabanggit po doon or nakapaloob po doon sa press release na lahat lang po ng malalaking kaso sa COVID-19 po ang tatanggapin sa loob ng BRTTH. How about po itong mga mild and asymptomatic patient po? Saan po sila dadalhin? Paano po ang treatment dito po sa loob ng BRTTH? Kasi talaga ng Department of Health, yung mga asymptomatic at mild po ay dapat po nasa TTMF sa mga facilities lang po talaga po dapat. Yun po yung binigay na sa amin na guidance. At talagang lang po ang mga dapat yung hospital ay yung mga moderate, severe at critical na yun naman po yung kukunin namin dito sa 3 district hospitals na ito. At kami po yung kaalaga na sa mga mild, moderate, severe at critical COVID cases po. Opo, maliwanag po yan, Dr. Eric. Eto na lang po, Doc Eric, may mga unit pa din ba ang BRTTH na bukas pa rin sa publiko? Like NICU, ito pong mga iba pa po na department para po alam po ng ating mga kababayan, lalo na yung mga nakaschedule po na muling pagbabalik dyan sa BRTTH para sa follow-up check-up. Wala po, buti po, napaalala nyo yan. Basta po ang amin pong sinasabi po ay makipag-ugnayan po muna sa aming telehealth para ho at sa aming mga hotline para ho malaman nyo kung na-guide kayo saan kayo unang pupunta. Lalong-lalo na yung mga magpa-follow up po. Basta po ang sinasabi namin, inuulit namin yung mga intensive care units po natin ay bukas. Cancer building namin po ay bukas. Yung mga operations na kailangan ay sa utak at sa puso ay bukas po. Yun po yung particular namin ine-emphasize na bukas po yan. At kung kayo po ay gustong mag-inquire, kindly pumunta po dun sa telehealth medicine namin na number para makapag-inquire po kayo at para ma-guide kayo kung saan kayo kailangan pumunta na po. Yun po yung napayo po namin. Opo. Last na lang po, Dr. Eric, baka meron po kayong pahabol na mensahe para sa Panawagan. atin po. Yeah, panawagan, pagpapaintindi para po sa publiko. Go ahead po, Dr. Eric. Maraming salamat po. Ang hinihiling ko lang po sa ating mga kababayang na nakikinig ay idiretso po yung pagpabakuna po. Magpabakuna tayo
mag-social distancing po, i-practice pa rin po yung mag-face mask, face shield po, paghuhugas ng kamay. Yun po yung hinihiling ko lang po sa inyo at magiging malaking tulong po ito sa amin kung i-advocacy niyo po yung aming hinihiling sa inyo. Yun lang po kasi talaga ang para matulungan nyo kami rito sa ospital. Kasi po kung gagawin nyo yun, ay hindi imposibleng bumaba ang ating mga numbers ng pasyenteng matatanggap po dito sa BRTTH po. Yun lang po yung hinihiling namin. Maraming salamat po, Sir Josh, Ma'am, para sa ginawa nyo pagbibigay unlak sa amin na ma-advocate itong aming gustong maiparating sa ating mga mamamayan. Opo, Dr. Eric, katuwang niyo po kami sa pagpapaliwanag, pagpapaabot po ng mga impormasyon para po sa ating mga kababayan. Maraming salamat, Dr. Eric, sa imo pong panahon at oras. Ingat po kayo Mabuhay dyan. Ingat. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Alright. Partner, yan mga ka-aksyon, si Dr. Clarado. Eric Raburar and Medical Center Chief 2 kan BRTTH. So, pansamantala, partner, magiging eksklusibo ang BRTTH sa mga COVID-related na cases. illness. Yung mga malalala, partner. Pero, ang BRTTH, bukas man, dahil sinda lang ang may facility pag-abot sa mga heart surgery, Okay, dire-diretso, surgery sa partner, utak, yan. Aha. pwede yan. And so ibang mga doktor partner nindan, alimbawa pasyente ka, so doktor mo hali sa BRTTH talaga, ipapadara. Like for example, ipapadara duman sa Legazpi City So Hospital, itong sa Duran. mga badus, so mga may alipunga, may mga nakatandol, mga bukol, magagaan na kaso ning duman kahilangan. mo na sa Usipina Duran Hospital. Ang magiging emergency hospital digdi sa 2nd District, ang Legazpi City Hospital. Duman naman sa 1st District, Siga Hospital. Yan. Kaya Ayan. dapat maliwanag po yan sa inyong mga kababayan. Diit lang napasan siya pigahagad asin pagsabot kan BRTTH. Para man yan sa kapakananta. Dati-dati ang pinakalangkaw ng kaso kan may COVID sa BRTTH 40, ngunyan 89. Na doble partner. Ayan. Kaya Sobra. tama lang partner. Ini mga ginigibong espersos kan sa tuyang ini partner na mga ining sa tuyang gobyerno, ining sa tuyang mga otoridad para sa karahayan kang kagabsan. Alright. Sa samuyang pagbabalik, mapo na kitang magtaunin, ayuda ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapa-ambak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita.
pala si Alfred Lindon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldi Cook, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, ang digdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List. Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaro po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kamang kamudigdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Partner! Oh. Tada kita partner, tapos dire-diretso kita sa tuyang pagtabang. Pero may nagpapabati muna, Oh, partner. sige. Oh, sabi digdi, nakatutok na tulos, Astillero family, hapon, Ma'am Remy. Bati man tabi, Astillero family, Budak Golondrina, kan Maroroy, Daraga, Albay. Salamat. Ayan, hello sa mga taga Maroroy, Daraga. Siyempre pa, partner. Igwa pa Nagpapabati man ang mga tricycle driver. Igwang Diyan sa may nagagadispensa parte kan digdi. Albay, Astrodome. Nagagadispensa si Mark Anthony ate. Tano? Dahil na siya nakailingon yan, may trabaho na siya. Okay lang, nasasabutan mi. Ang importante may trabaho ka na. Masaya kami kuya dahil igwa ka na ning hanap buhay. Si Mary Rose Lita Kadag nakatutok man, maray na pagkahapon. Sige po, salamat sa imo. Partner! Oh! Dire-diretsyon sa tuyang pagtabang ngunyan, makakaibantang ngunyan na pagkahapon si Nanay Jeneline Cervantes. Maray na pagkahapon po, Nanay. Maray na pagkahapon, ma'am po. Taga-sain ka manay. Taga Busay, Pandan, Mabuhay Village. Mabuhay Taga-Busay, Village! Busay, Pandan, Mabuhay Village Village sa Daraga. Daraga. Ayan. Bago mag-abot naman sa Barangay Pandan, pasakat. Ang Mabuhay Village, digdi palaog. Opo. Nanay, tawid daw kami kimagayuno na smile. Sige daw, iyan. Maraming po. Ano? Wara ka nang ngipon. Eh, gwapa. Bilangon ko ang natatada. Tadakol pa man. Pailin daw manay. Ayan. Ayun. Pero magayon ka, nanay. Ano, what more kung gulpi ang ngipon kumpleto? Dahil na nakasmile, okay lang yan. Pirang taon ka na manay? Pirang taon ka na? Perang taon ka na, nanay? 33 po. 33. Uy, batang-bata ka pa. Daraga may agom. Wala na po. Siway na. Suway Suway na. na. Nata nagsuway ka mo. Hindi, bulag na. Nata nagbulag. Nata nagbulag. So, nambubugbog man kaya so inot kong agum. Ay, ibig sabihin, May nakapera pandua ka ka na pa. agong. Duwa. Nakadua Pares ka ng bulag agom. na. Alat. Hiwalay. So inot mong agom nang bubugbog. Iya po. Anong pigigibo sa imo? Prabuyong. Di man siya, may pambira lang mag-inom. Maski Kaya lang? Bako, Dadig po ang maski bako buyong, nambubugbog Talagang pala. Kaya, ugali niya kaya na nabawasan magulong. ang ngipon mo. Hindi. Aba ko man. Daragay din kan pangaki mo. Pero ang aki mo, nanay, Kuwang, 8 na po. 8. Alat ko na partner. Basta ito maski day nakainom bigbubugbog ka. Ngunya nakaagom ka naman pandua. Panduwa, paguna ko, iyon ang okay yun na na. ang Yun sa na. imong destiny. Hay naman mo Tatabang yan. man barang. Hay na ngunyan. Sa pag-anak buhay na. Tapos, siya so pagabuhay yun man. Baliktad. Akala mo, pinili mo siya makatuwang Kaya sa pagbuhay. Ngunyan pala, gusto siya ang buhayo. Kaya Buhayin mo. pinali ko na lang po. Tapos sabi ko, sa ibuhay ko sa iya, sa aki ko na lang. Pero walo anak mo nga na. 8 po. Pero ito sa inot, buda sa ikaduwa. 5 sa... Inot. 5 sa inot, Tulo tulo sa- digdi sa ikaduwa. Day ka na naggaanap pa Ay, hindi, nagkipantulo. 2 man lang po sa ikaduwa. Tapos ning... May suro pa. Sungon yan po, nalaog ako yan ng sabi.
Say naman. Alat. So na-rape po. Okay. Biktima ka na inin-rape. Kaya iyo po ining bunso Tapos mo. sabi nga ni po nung ano, so yan na... Ang mikropono man ay isa yan. Yan pong aki ko na ano yan, so sa ditbaga, sabi, anoan daw, sabi nung pig-ano ko sa kapitan. Anoan daw po yato, sabi, ipa-DNA. Tapos hindi man po nangyari. Ipa-DNA. Nata may sus. Siyam na bulan na Namidbidan ba? mo so nag. Namidbidan mo sa suspect. Namedbidan ko po, so pandokta, tigtatangro ko siya ning merindalan, nangungurso na adaman. Tapos di ko man Taga din man, taga sabot dyan man. baga siya, tadakol ng aki ko. Taga din man, taga dyan man sa Bako man taga dyan, taga ano siya, taga Samar. Dayo lang. ang mikropono po, Manay. Dayo Sa lang. madaling sabi, Manay, nagkaigwa kang primerong agom, tapanduang agom, malas ka duman sa primero, tapig bubugbog ka, Iyo po. malas ka sa pandua, imbis na magtabang maghanap buhay, iyo pa ang gustong buhayo. Kaya may nagkukurso na. Pantulo naman, may nagkursunada sa imo, dahil ka inilusyonan. Di na ako nag-intindi na siguro sinalisihan ka na sana. Ano na lang ako, linaog sa arong. Linaog ka sa arong. Sarong basis man lang po yato nangyari na bilog ta. Ano kaya, so naka-memens pa lang ako nung oras na yun to. Nga perang kwan, linag Yan na naki ako. mo Manay, an matua, pira ng taon, pirang edad na? So mato ako po, ano pa sana, ning 16. 16. So, Iyo iningod po. mo. So pang duwa, 14. Pero, Dahil nang una, ining bunso. so bunso po, 9 months. Ayun. Okay. So, ano nga yan Manay an kwan? Yaong kadigdi sa programa sa Action Co Center sa Tabang Ora mismo. Ano po ang pangangaipo? Ano ang pwedeng maitabang? Pwedeng maitabang ni Congressman Saldico. Ano ang pagkabuhay? Naapot mo. Ah, partner. di pa. Ano ang pagkabuhay ni Dungo niyan? Paano mo nabubuhay? Garo nagaturutinda siya kay mga mirindalan? Dati Paano po, mo nabubuhay ganyan, ining sa imong walong nagkakalakal aki? na lang. Nagaano? Nagkakalakal na lang. Nagkakalakal. Kalakal. So, yan partner ang sa iyang ginigibo. Ayan, so, naghahanap ka nin basura. mga Plastic. plastic, bote, Bakal. pinapabakal mo. Karton. Piraman ang sa imong na ano, na, Dilin siya. na Tapos table. yan po, piga boundary yan, may po yan na ano, na Padyak. So, ibig sabihin, iyan, pati iyan na padjak, problemado ka kayan kasi pigbaboundaryhan mo Kaya pa. ang gusto ko man po, so may Magkasadiri sarili ka. ako. Oo. Pira man ang boundary mo kan padyak na yan. 20 man po. Ang aldaw. 20. Sa sarong Pira man aldaw. ang pigkikita mo sa sarong aldaw. Minsan, hindi man parehas, minsan ning 200 ang pinakababa. Sa 200 na yan, nanay, anong nababakal mo kayan? Yugon mo walon Amo nga ni po, napapagala ko magkurukom. Ang mga aki mo, lalo na gatas so- ko pa so sa dahi. May So pigilatas aki mo ka manay pa. na 16 anyos, di pa nakakatabang sa imo, so 14 May anyos. agom na po. Anak ng Yan pangyayari nanay na nahiling kong naman. haarong. Ano iyan? Nag-agum Ano na. sa indod? Donated? Awarded? O So, pigtao po sa relocation? mo na Relocation? relocation po. Nag-agum na sumato among aki. Po. Nag-agum na. Iya po. Sayin ang unya. Uyan, may utong dito sa kuan. Kataning. Ano yan, lalaki yan? Mato among Nag-ano aki? sila, Lalaki? nagsuyap. Lalaki? Nagsuyap. Iya po. Oh, Ay, so babae ang aki aki akis ko. mo, supandua, So, pang dua lalaki. Nagalayas-layas man po. nagalayas-layas man. Tapos kinuha ni ate niya. Tapos sabi man ni ate niya, dahil daw nagtutubod man sa iya. Sa edad Sabi ko partner man- ni nanay, sabi ko man po- 33. Grabe na ang sa imong Pasan mo ang degli. pinagihan, Sabi kadipisyon. ko nga ni po, naggrabe ng sakripisyo kung ano. Tapos, arog pa kaan ng mga aki ko. Layas-layas pa pagdakula Pakikon mo na. manay. Pagdakula na malayas-layas na sa gurang. Oo. Tapos dahil pa man po kaya, 14 pa sana. May aram ng arog kaan. Nanay Janilyn, sa araw pa kaya ng sitwasyon nindo, paano mo lalaban ang oral daw? Sa oral daw po, yan ang piga ano ko lang na magsige lang san pagkalakal para sa oral daw igwa kami. So, pigukusugan mo ang buot mo para sa mga aki mo. Tiga ali ko na sa nansupog ko ta siyempre baga piga isip ko so aki ko. Nag-abot ba sa punto na talagang garo, Ang dipisiluno mikropono na, parang dipisiluno na hampangon ang buhay? Iyo po. Pero piga kusugan ko na lang ang buot ko. Para sa mga... Siyempre po, para sa inda sa mga aki ko. Tapos po ning solo na sa nabaga naganap buhay siyempre kay pan kusog na buhay. Pakusog-kusog lang po. Manay ang nanay. mikropono Oo. yan. Opo. Oo. Kung may mensahe ka nanay sa mga aki mo, syempre, sabi mo nga, ginigibo mo ang gabos, pero sa mga aki mo, yaong pa sa mga matagasan payo, dahil nagdadangog, ano po ang mensahe mo sa Ang inyo? ano ko lang po kaya gari na susut-sutan bagang aki ko. So kung kaya- may mensahe ka sa inyo,
paano mo Ang ipapaabot ano ko sa lang inyo? po sa inda, sana daiman ninda paggibuon sa ako ang arog ka na mga gibonindang arog ka na marauta. Daiman ako nagpapabaya sa inda. Tapos nakikita man ninda na ang grabeng pagsakripisyo ko baga para sa inda. Tapos harag pa sa nang isukli ninda. So pagdakula na malayas-layas na. Bako man po bagayan tama. Opo. Iya, man. Nanay, akong Maray nga kasunod. ni Siyempre po nagkasumbong sa baga. tuya si Ayo, Manay. Siyempre po baga, magurang ka na ano sinda na pigtataraman. Natural na po yan Opo, sa natural sa magurang na Takunda yaon ikaw lang man sa imong matara, pagreparo. dahil man ninda maisyan kung ano ang sala ninda. Tama. Nanay, sa araw kaning sitwasyon, tayaong ka po digdi, nagrani ka po digdi. Ano po ang sa imong pangangaipo? Anong pwedeng maitabang sa imo ni Congressman Saldico? Ang ano ko lang po, so, ang gusto ko po matawan ako nung sa diring Padyak. pagdaraon po. Oo, na so aning sa diri mo tapos, na. Padyak. po, para wala na bagang problema sa Hindi ka na mabondiri. sa diri ng gamit. Oo. Tapos po, ang gusto ko lang po, dahil man ako natatrangkiluan dyan sa tigtugdukan mi, sa tigtaong harong Relocation. para relibak man po ako dyan, na wala man ka matuuran. Apit Arag ko sa para to nga ni liba ko ka. kaapon, nadagit ako ta. Sabi ko, nataarog sinda ka, nung gustong sabiyon ninda ta, para nag-apot si Tia, kung sa indaw so arong mi. Tigtaram na, so 20 daa. Anong paguna 20? man po ninda sa Anong akin? 20 ito? Di ko nga ni po aramam tigtataram ninda ta. Sabi ko, kung ako man sana 20 hon, ang gustong sabihin, nagigets ko man po. Akala Bayad. ninda, ano? Sabi Akala ko, ninda, may 20. Kang may naghanap dakulo sa na kayang imo. aki ko. Ang iisip ninda, mga anong isip ninda. Pag nabanggihan ako, tigtataram ninda, sang ribo da ako. Sabi ko, dahil Pigliliba ka doon, pigsasautan ka na paguna, ipigpapabakal mo ang sa imo. Sa dire. Sa dire. Pakiran lang. siguro, ang tiga ano ninda, ano man ibubuhay ko baga sa ano. Piga dudahan ka nila, naga-sideline ka. Kaya sabi ko, Na nag-iiba kapag may sabi ko, dahil nag-aaging man mga ako kuyan. makalakal ning arog ka ini, magasakripisyo ng arog ka ini, kung magibo man sana akong arog kaan. Nanay, kung may mensahe ka dyan sa mga taong ina nagre-relibak sa imo budak. Kaya tigtaram ko negatibo, po, ano tabi ang masabi mo? ko po ka subanggi sa aki ko ta nagtaram sa ko. Marauton talaga dagaritig ko muso puso ko baga. Naso aki na mismo. Aki mo na mismo Istoryan nagtaram. po ako na arog ka nag-apot nga ma, arog nga tigtaram kaan. Anong mensahe mo sa mga kataraning mong Ang arbalay? sabi ko sa inda po, dahil ninda ako pagpararauto ning arog kaan ta, wala man akong tigagibong maraot sa inda. Ang asikasoon lang ninda, so buhay ninda, dahil sinda makiaram ng buhay na may buhay. Pero ang totoo talaga, wala ka man Dahil naginigibong man araw po, ka to kaya ka sabi ko, nyaon po ang Diyos, kung naggigibo akong arog kaan, nahiling mambaga po, maski kuan, dahil ako masakripisyong arog kaini, kung yan man Dahil daw sanang naiingit ano sa ko. imo manay itong ibang Dahil naglilibak ko sa imo, mam- tamas magayon ka kaysa sa inda. Dahil ko po aram, ta arog ka ng piyagiribo ninda. So uto man ang kampang mi, tigpapasensyaan ko nga ni sinda tabo kung ribok. So kampang mi, napupuno naman ako ta, sabi man sa ko, nung nagko akong padyak, ta nagpundo ako, dati nagtitinda ako. Nung nahiling ninda nagbaba, so padyak ko na nagkakalakal na ako, tigtaram, nagpadungog sa ko na, siyempre mahiling mo, nainggit talaga. Pigpadungogan ako na, ano man daw ngaya, sabi sa agom niya, ano man daw ngaya ko mag-arog man ka, ano ngayang itsura ko. Gano'n ang ka-insulto baga Tatadong ko. partner may mga taong arugan. Abo mailing ang mga kapwa na nag-aasinso. Tapos Di sabi ano no, bagay? sabi po sa aki niya, Dahil ako, sa sitwasyon ako na ni sa Manay. nangayang Dahil sa buhayon sitwasyon ngaya ni kang Manay na aki medyo ko. minala sa pag-ibig, minala sa primerong agom, panduang agom. Kaya ang nangyari ngunyan sa iya, masyado na siyang pigmamaliit man kan mga Tapos kapitbahay. ngunyan po, iyo man sana pala ng paraan niya, maiba man lang pala siya sa agom niya nagkakalakal. Kay puan, pampadungugan niya kung So parehas arugaan. ka muna ngangalakal. Ngunya, dati daiman siya nag-iiba sa agom niya. Ngunya, na-gets ko na nainggit lang siya. Nag-iba man siya sa pagkalakal sa agom niya. Kunta, sabi ko, yan na lang ang paraan ng ginibo niya. Bako niya, nag-arog na Pero lang siya. ako ang advice ko sa imo, nagtaram Manay, siya kung dahil mo ano-ano na lang pa. pagpansinon. Pabayaan mo na lang ang mga kataraning ang mo. ako nga ni po. Ang importante, magkonsentrar ka sa pagkalakal mo, Sabi ko, magkonsentrar ka para sa mga akas mo. Tiga-ano ko na lang po, dahil ko nga ni sindatag sa sabot. Kaso lang, Sabutan mo sinda nanay. Ang maano importante na lang pag po ika nga nakasabot sa inda, masasabutan ka ninda. Aron isipon mo na lang, Manay. Aron na lang kay ni partner.
Lord, patawadon mo sinda. Dahil ninda Tasin- araman Kung sa ano inda po ang pag-iibo. tigpapadungog ninda sa ako, pigpaluwas ko sa ibang Tama nila. yan, nanay. Tama yan. Dahil na ako nagparaintindi Oo, baga. kasi ang isipon mo, gabos na bagay na Sabi ko, ginigay ribok mo lang para ang sa tigdo. iyo. Pero pamilya. manay, dyan sa mga sinapit mong yan, nakapalaran, di ka pa man nalilingaw sa mahal na Diyos. Dahil pa man po. Nagpapangaji na lang po Ay, ako very sa mga good. pig. Very good. Tama. Iyan Gibos ang ako. pinakatama na ginibo mo nanay sa gabos. Si isay man ang mga tao na nagmamaliit. Aram mo nanay, tandaan mo yung sinasabi ko. Ang minamaliit Ang sino man na ibinababa ay, ay tinataas ni ng Lord. Diyos. Alright? Ah. So yun po yan nanay ang gibuhon mo perme, Kaya no? napasensya na lang po ang tigagibo Tama yan ko. po nanay. Dahil dyan nanay, ayaon tabi ining programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldi, tanganingan sa imong mga O partner, kagabatan. ipaabot mo kay Congressman Kaya ang- Saldi. ang Ang nil- kay Kuan Opo. ni Manay, padyak. Ang hiling ko na lang po kung pwede po na makaano kami ng ibang maistaran. Opo, nanay, Ah, gabos dahil po po yan nakagadan karantibang- mo nanay. Makakantos iyan kay Congressman Dahil po Saldi. kaya- Alimbawa, Ah, Manay, okay lang. alimbawa lang Manay, alimbawa lang. Ini okay na ini sa imong istaran. Kung alimbawa, digdi ka na. Halimbawa, digdi, aircon. Okay naman ini sa imo. Aircon. Pag maprograma kami, maluwas ka lang madali. May aircon, may dakulang TV. Ano sa iling mo, Manay? Okay naman ini, kung Okay digdi ka na naman ini. maglipat. Ano, nanay? Opisina po eh. Baka hindi opisina. Studio ni nanay. Alimbawa lang. Abo mo kayo na, malipot-lipot digdi pagbanggi. Ah, tapos ang parasigid mo dyan sa luwas, si Nico. Yan, Yan, gwapo-gwapo. tagalinig dyan. May Tapos, paralinig ka. pag tagatimpla mong gatas or kape, si Balen. Ah. Abo mo kayan. Tagatipid kan mga bado mo. Si- Sarong si teddy, Dede, kapinpin. Ah. Abo mo kayan. Tapos May igwa- tagamasay ka pa, ay igwa- kaperi. Igwa kang tagalaba. Na yaon duman. Dahil mo pagpasiringon sa likod, Ay, tama ka. si Ate Marge, iyong ngunyan ang nagpaparkila kay ni. Oh. Pag tutok-tukan ka, Tumatawo yan. kada katapusan, ops, sarkila mo. Ganon yun. Gusto mo kayan? Bako na paugma ka. Ah. Diit pagpapaugma, at least nagagaanan ka, Na ano nanay. lang po ang ano ko, kapag naganan lang po ako ng kwan kapag nakaluwas ako. Ayan. Uni naman ay. Niya ang sarong po. Uni naman ay. Na nadudungog ko. Ikabaga, nakaduwa ka ng agom, may nag-iilusyon pa sa imong ngunyan. Kung sa nag-ilusyon po. Gulpi? Na ayun man. Kaso Mga pira, lang nagpa, mga pira. dahil na ako nagpa-intindi. Dahil mo na Pag pig-entertain. kayo nagparano Tama, sabi, nanay. Kami mismo mataram sa imo. mag-aagundaan, Sa mga inagihan di mo ay sa man ako buhay. nag-ano. Aki O ka tapos sana. pag Aki as kaso. nag-fight ka pa manay, anapon ka sa imo, dahil kang kanaraman. Baka sa pagsasabi nindang 20 buda san ribo, mas masala pa. Pero kung kay halimbawa Span. manay, arog kay ni Po Kiniko. sa mga ragsa na po. Manay, kuhanin. halimbawa arog kay ni Kiniko. Habang nagkakalakal ka, natuparan mo yan. Tapos sinabihan ka. Napurot mo sa kalakal. Tapos Ano nang partner, mangyayari? tapos sinabihan ka ni Nico, ako na kaan matulak para sa imo. Aywan talaga po, nag-arag ba? Igwa kayan, Matulak multindi. ang Tapos igwa, nagpupurot mamala. naman po. Manay, Tigkadabang. mikropono Tapos yan. masabi si Di Teddy, man ako ako, nag- na ang ano. mapurot kan mga kalakal para sa imo. Okay to sa imo. Dahil naman po ako Dahil- Kaya mo man, hindi. May walo ka ng Manay. Dahil pa ito sa imo, okay, igwa pa kaming gwapo sa likod. Manay. Yan si Shano. May walo ka ng akas mo niyan. Uubuong ka. Silir, kayang-kaya ka ubuon. Manay, walo Sa ng akas nasa mo langit. na. Kaya mong maging 16 na akas mo? Abo mo na. Sige. Tama. Nanay, dahil ngunyan, dahil ka nakakalakal, dahil ka So, nakakalakal pagganap buhay ngunyan. ko para sa mga Okay. Uy, so padyak ka, ipabot mo kay Ayan, Congressman Saldi ko. ipapaabot ayan iyo. Pero ngunyan, dahil ka nakakalakal. Bangan pa, ang sabi sa imo ni Buslir, itaon na nindo. Ayan. Dahil ka nakakalakal ngunyan. Dahil mo. Ay ka, Perry! Pasok! Ayan. Da. Ay, may inggit kayo niyang kataraning mo. Lilibak kong ka na naman, sigurado. Punong pagdurumaninda. Nanay, pero ito muna punong-puno naman. ini. May Guwapa. gatas para sa mga aki, mga kagamitan sa banyo. O di, sa pag-abot pagkaligos. mo ngunyan, makikita kan May kataning mo. mga dilata pa. Mapadungag na naman Oy, yan. partner. Partner, uni na. Di yun na. Pag-abot ni Manay, ibababa ini. Oh. Mahiling kang kataning. Mapadangog naman sa kataning. Tayo daw ngayon ako, maghapon ngayong nawara. Ayan, nag-50 ngayon. Siguro ngayon naka-3,000. Di ba, nanay? Pang sari-sari store na Mamatayin ini. lang kaya ang isip. Oy, Uy, igwa pa. Ilingon ko daw nanay ang chinilas mo, tabi. Igwa pa. Medyo manipis na. Igwa ka. Nanay, Uy, igwa pa. Uyugod mo. Nagagura. may bug ini nanay. Guwapang malinig na tubig. May bagas. Remembrance manitiya. Ayan, may mga bado Ipasok pa. pa yan, ipasok pa dito. Itong electric pan duman, kasabay pa ito? Ayan. Ilig ko na kay Electric pan. Perry. Tapos sukuyan, Oh, pang oh. vacuum gayo dito. Igwa ka pa. Natakluban na ako, ha. Iyan, dyan. Igwapay ka dyan. Ano? Yan na, pang vacuum sa electric pan. Dahil naman. Dahil naman ito, partner. Okay. Yan.
Iyan, sa iling ko. Ay, sigurado pagbalik mo duman sa inyo, pakakita kang kataning mo, sa indo nga naghapon, siguro nga nakatrismel. Nakatresmel. Wala naman sa isip. Ang hulok mo nanay, dawa kulang, ang ipon. Ismail. Ang balitan ko, partner, may tataw ka pa. May tataw pa ko. Igwa pa! Ay, ayan tunay. Ay, nakamil-dimil nga yan. Mel. Nakamil-dimil. Dugang na kwarta para sa imo tabi. Masabi Ano yan, so kataning kay mo, Congressman Saldi. dahil man nga inabot kidiklom, nakasang ribo. Oh, di ba? Ay, talaga nga yung wala. Magpabayad naman. Pero sa nang iyang oras? Nakasang ribo. May mga siguro nga mga mil-dimil. Ano Ang lang ko. ko yung mga diskarte? Tarugon ko naman. Ang ano kaya po baga, sa arag sa nataw, marautan baga nga arag sa nataw na pigunga ning toltol, ayo nga ranso tao, sasabihin, arag sa, nang Basta dito sana, ngayang balay dahil na na pagparareklamuha, yan ang Marautan pa ba? kartaranin O nga na, mo. manay. Ang importante. Yan regalo sa imo ni Congressman Saldi ko kan ako Bicol. Nagadungog si Congressman. Nagadungog si Kong. Ano ang mensahe mo kay Congressman diyan sa regalo niya sa imo? Maraming salamat po sa tinao mong tabang. Amo na nakakurkwa naman niya di sa pagkabuhay mi. Ayan. Iyo po. So, okay na ini nanay sa imo. So, kagadan mo, ipapaabot mi pa kay Congressman Iya po. itong sa imong kagadan na. Padyak! Okay! Ayos! Mas lalo po maugmasabot. Alright. Sa diri na po. So, Oo. gagamit. So, ano nanay, buhay kang patunay na ang ako Bicol talagang nakatabang nakasurog pa. Iyo po. Okay. Mga tugang, Maraming salamat po. saro na naman na kababayan ta na minalas sa unang pag-ibig. Primerong agom, para bugbog. Panduang agom, Juan Tamad. Kay pinalayas ni Manay. Nalupigan pa si Manay. Masaklap. Mga kataraning piglilibak si Manay. Alagad, mga tugang, an ako Bicol Party List, si Congressman Saldi ko bukas ang puso sa pagtabang sa arog kaining sitwasyon kan sa tuyang mga kababayan. Mga tugang, sa samuyang pagbabalik, mapauran na kita nin tablet, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang Ora mismo. Wara ang si water system na wara pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali ma sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Sa inyo po sabi, dakula na ang sambuyan ko, mahiling na. Kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan, matulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ta, ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan, para mag-ano na kumisan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi.
programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland di kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Partner ko niya na pagkahapon. Oh. Dire-diretso kita partner pag mauntaan mga estudyante ko niya na pagkahapon partner. Sige. Sa estudyante naman kita, kasubago kay nanay mo niyan sa Oo. estudyante. Ini partner, makakaibanta ko niya na pagkahapon. Alam mo, si Manay Subago, nagsusumbong sa to eh. Iyo partner. Ano daw may mga aki, pagparakuan mo ngayon, pag medyo magdurdakula na ngayon, maglalayas-layas na. Bako lang partner. So mga kababayan niya, mga kapitbahay. At nailabas niya sama Sama ng ng loob. Tapos ng kataning ko ngayon, mga paralibak. Buda na daw mo partner, so sabi niya, maray man pala niya ma'am na may nakakauron kang iba. Yan. Na napapagaan daan sa iyang pagmati. O, yugon mo man kaya, marauton man ang ugali kay itong mga kataning ka ito. Imagine mo, pati na sa napagkakalaka, pigakaingitan pa. Pigahanap si Jeneline Cervantes. Arin niya, so 20. Kaya, so asan ribo niya? Ay, grabe man na maray. Grabe naman. Kamong mga kataraning man ni Jeneline, Kung dahil mo masyado sa kayong judgmental. Ayan, kung dahil man sa nakamong makakatabang, dahil nakamong magparahus ganing kapwa. Kung dahil man sa nakamong maitataram na maray, tumuninong na sana. Correct. Tumahimik kayo. Saraduan sa indong mga ngimot, taday man iyan makakatabang. Ili nga, sa kalilibak nindo kay Jeneline, nga si Jeneline ngunyan bastante ang grocery. Correct, may kwarta pang iuli. Di ba? O, di, paano ka mo? Ano sana, minuto sana partner. Kaya kamo na mga paralibak niyang kinilang mga pagtaraning, ang masabi ko lang sa indo, de. Yan. Huyo kayo kay Jeneline pag-uwi. Di ba? Paralibak kaya kamo eh. Correct. Pero sabi ko nga ni baga partner, sabi baga, may irak ang Diyos sa mga taong nadidipisilan. Kaya nga, ikaw ba nagsabi? Pag binababa, itinataas ni Lord. Ili nga, yaon siya duman sa pandan. Itinaas, nakaabot sa embarkadero. Correct. Pagbalik, may mga daradara. Regalo ni Congressman Saldico. Nahirapan maghanap ng buhay ngayon aldaw. Pwede sir na magkaigwa pa kay Brand yung padyak. Correct. Pag nakaabot yan kay Congressman Saldico. Yes, partner. Kasi digdi ang programa tang ini ang kamauotan ni Congressman Saldi mapagaan ang mga kadipisilan kan sa tuyang mga kababayan. Yan. Alright, huli na pagkahapon partner. Sabi ko gani, isalado naman kita kan mga estudyante. May mapapaugma kita hulita. Kasabay ta ngunya na pagkahapon ang sa tuyang tablet ka na kaaging episode. Kasabay ta si Mabel Antwerpia. Kan barangay, Sitio Malangka. Ayan. Taysan. Kaso hapon ini partner, tama. Mabel, maray na hapon. Good afternoon, ma'am. Ay, perang taong ka na, Mabel? 15 po. Ay, 15 years old. 15. Gandang-ganda ang kutis ni Mabel. May boyfriend na? Saan ka nag-aaral? Sa Humapon High School po. Humapon High School. Kumusta may Mabel ang pagklase? Okay man po. Sa income nadidipisilan, modular ba ka mo o online? Modular po, pero may mga pigsi search man po. Ayun. Ano yun? Yan naman lang ka? Sityo yan?
Puro Gulping lang ka duman sa Indo. ko. Malangka eh. Oo, Sitio Malangka, Taisan. Taisan, Legazpi, kay Kapitan. Anong grade na? Grade 9 po. Grade Grade 9. 9. Kung ikaw makatapos na kan sa imong pagklase, anong gusto mong maging? Doctor po. Doctor. Doctor of? Surgeon po. Surgeon. Tama yan, surgeon. partner. Una ko, Doctor of Natural Medicine. Surgeon. Ang aki ko si Casey Human. Kundi Neurosurgeon ang gusto. Doctor of Animal. Veterinarian. Ako minsan partner, nagpapacheck up ako sa veterinarian. Nata ito, mukha ka bang ano? Dahil man, kasi ito, may nakaiwal ako. Ay, Ang sabi iyo. sa kuya, hayop ka. O di ako nagpa-check up sa veterinarian. Kumusta man ang check-up sa imo? Okay man, medyo sabi kan veterinaryo, dahil man da akong foot and mouth disease. Okay Di man. ibig sabihin, monthly nagpapag-groom ka. Dahil na. Ura naman nagsabi sa kuyang, hype ka. Dahil na. Dahil Di meaning to say, balik ka na sa tawo mo balik na ako sa tawo Saan mo ka na. na ngunya nagpapacheck up? O, si doktor na minsan guest talig di. Kay Dr. Gianan. Balik kong doktor na si Mabel, kado ba na ako mapacheck up? So, kung ang Pacheck upan ko sa imo Mabel ang kuko ko. garadan ang kuko niya, Maybel. Dahil pa man gadan. Alternate nga ni, buhay gadan. Dahil pa man buhay gadan. Asymptomatic sa kuyang kuko. So, dahil yan pwede naman sa VR partner. Saluwas ka sana. Talaga. Sige. Oh. Dahil piga pa kung tagarupig ni nervyos si Mabel. Nervyos ka, Relax Mabel. lang, Maybel. Relax Malung lang. si inang ngabil ni Mabel. May boyfriend ka na, Mabel. Ilingan ngabil ni Mabel. Tamalung si ina. Bigyan nervyos. Nata ka ni nervyos. Makatakot ba kami ka, Urlay? First time mo sa TV? First time sa TV. Pero mukha kang artista. Sinang kapartner? Kapadok Kan ng ko yung partner? magano binubin pa si Judy Ann Judy Ann. Santos. Day partner, gari siya. Saka si Mabel. So, artista man na Mabel. So di sa tuya, lakotsera. Dahil may Mabel talagang artista. So, kasabay duman sa Home Alone Dariles. Ay, totoo! sabi ko sa iyo. So, apo ni... Yan ang mga Home Alone. No, Babilya. Istorya naman sa yan sa kuya, kan mga tiyoon ko. Dahil ko naman yan inabot talaga. Kautikan mo, panday pa sana, inabot mo Dahil na. na, ang inabot ko ng mga show, kuya na... Going Bulilit. Bako, ini ng mga showtime na. Going Bulilit, try ka duman ang bida. Ikaw bida sa Going Bulilit. Ay, baga. Diba? Singa nito, Teddy. Si Dagul, si Teddy Yan, nagsabi Dagul. Si Teddy, Ngunyan, ano, ansa imong pagmati na yaong kadigdi? Kampang mo ansarong Mr. Siram. Maog nga po. Taniyan ako didingon yan. Ayan. Ito ka na, partner. Hindi nervyos si Mabel. Inautan na kay Maybel. Ayan. Antwerpa. Kakaiba ang apelido mo. Antwerpia. Mga taga sa'yo ng Antwerpia. Taisan po sa Malangka. Taga Yan Malangka talaga. talaga. Ayan, Maybel. Kaputi, Maybel. Color puti. Ano ang pagmati? Kaput mo ng regalo sa imo ni Congressman Saldico. Maogma po. Napili ako didi. Oy, nadangog ko sa bago. Pigapot ka ni partner. Ano daw ang pigagamit mong sabon? Taarugo niya. Hindi man ang ma-effect sa kuya partner. Arugo. May plano si partner na arugo ng sabon mo. Sa in, magkakatabang yan sa imo, sa imong pagklase, o itatao mo sa mga tugang mo? Anong sistema kaya? Pangklase ko po. Pag minsan po, may Zooman po kami. Nag-aapot, nag-orient. Tapos, sa mga search po, link, arogaan. So, dakulang katabangan niyan sa Apo. imo. Nagmensahe na siya, partner? Day pa. Mensahe ka kay Congressman Saldi. Anong masasabi mo kay Congressman Saldi? May regalo sa imong tablet. Waran ang birthday mo? Kang Lunes po. Lunes. O regalo yan sa imo ni Congressman Ay, kaso may birthday duman sa Malangka? Nanaagyan may duman ako, Oo, sarado sa tinampo. Exclusive for only visitors. Thank you po. Ako napili nindo sa dakulunan nagat-comment. Thank you po. Ako natawan nindo ki tablet. Dakulaw na po ining tabang sa kuya. Okay. Thank you po. Oy, yaw ka naman sa nadigdi. Turuin daw ang ibang mga taga Humapon High School at saka mga taga Bangkiruan High School. Ano ang mechanics para manggana man ng tablet? Tig-follow ko po so page kang ako Action Call Center tapos po nag-comment ako po. May live po kamo tapos doon po ako nag-comment. Tapos? Tig-like and follow ko po. Tapos may tig-mention na. Tig-sabi ko po kung nung nangyayari sa school ko.
Sisa yung mga tinag mo na FB friends? Si Nicole po. Sa mga friends ko po. Nanggarana na? Di pa po. Okay, masunod na yan. Tinag mo eh. Araw pa lang Kinensyon mo. palang kasimple. Arog lang ka to, kasimple partner. Siyempre, congratulations sa imo! Mabel! Antwerpia! Pia! Kang Taizan, Legazpi City. May nanggana na! May manggagana pa! Congratulations kay Sherlyn Baral! Ayan, si Sherilyn Baral, partner, taga, saan partner? Taga sa'yo, nene. Ayan. Dahil nakabugtak. Yaon, partner. Sa'in. Yaon dyan. Ano pa? Hindi ko nabasa kung sa'in. Basaw ko na sa partner. Uyan, sa iyan basaw laging mo. mensahe. Basaw Sabi niya, mo. maray na hapon po kay Congressman Saldi ko, asin Congressman Pilo Garbin, asin sa iba pang mga Ako Bicol party list. Sa iba pang, sulo man lang tabi ang Ako Bicol ha, sa iba pa sigurong mga staff kan Ako Bicol party list. Asin sa Induman po, Ma'am Remy, asin Mr. Siram Joshua. Ako po si Sherilyn Baral, 18 gulang, sarong estudyante na perming nakaantabay asin nangangapudan sa indong programa. Nasaro man po ako sa Matabangan, kantabang ora mismo na matauan ki tablet. Saro po akong estudyante, namuya makatapos para matabangan ang sakong mga magurang. Huli sa kadipisilan kan buhay, mingunyan, taang sakong ama ay sarong PWD, kaya dai po pwedeng makapagtrabaho taang sa iyang mata, lalo na minalabo asin minakulog. Hulit na gustuhon ko man po ang makatapos kipag-adal, permi po ako nagaantabay sa indong programa. Taan sa kong cellphone, madalion malobat asin malabuo na ang kamera. Hulit na tios po kami, pirmi po akong nag-aasa na saro sa mga matabangan na matauan man po ki-tablet para po sa pagklase ko online. Ako po saro saro man sa mga tiga-asahan kang sakong magurang na makatapos asin makatabang sa sainda para mapagayon ang samong buhay. Ako po taga San Jose, Malilipot, Albay na nagmamauot na matabangan na matauan ki-tablet para sa kong pag-eskwela. Ako po sa estudyante kan Bicol University First Year College. Ako po permi nakantabay sa indong programa asin nagmamauot na matauan man po ako ki-tablet. Sana po sa indong mabasa ini at mapili na manggana. Mauot ko man po na magaloy pa sa indong programa para matabangan ang araw kong nagtitios. Salamat po. Ayun. Taga sa partner. Taga dyan. Taga Malilipot, Albay. Albay. Talaga. San Jose, Malilipot, Albay, asin estudyante kan Bicol University First Year College. Congratulations! Ayan, congratulations sa imo. Alaton mo tabi, Sherilyn, may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet hali kay Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Sa imo pa yan. Partner! Oh! Sa satuyang pagwelta at saan, maparapol na kita. May manggagana nin 1,000 pesos. Kaya mga ka-action, dyan sa nakamo, babalik pa ang tabang. Ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita.
mismo. Partner, Oh, tanda mo si Mura. si Mura, yun yan so katambal ni Mahal. Oo, siya partner yung Siyempre, pag Mahal, may Mura. Oh, tama. Mahal sa presyo. Di, Tapos may mura. oo. Pero man lang yan sa Bicol, kung minsan may umaw, may mura. Siguro partner, yun talaga ito ang pinagbasehan. Ano? Kasi kasikatan ka to ni Mahal. Yes. Tapos here comes Alan Padua. Oo. Pinangaranan ng mura. Mura. Yan Ayun. partner. Ito partner, Kaya so ito nga ni, komedyante. day nga ni aram ka ito kang publiko kung si Mura, babae o lalaki. Correct partner. Ako mas ito, confused din ako. Na ano ba inisi Mura? Lalaki ba o babae? Ganun ba? Apo tunta ka, si Winnie the Pooh. Ano yan? Lalaki babae? Si Sai? Si Winnie the Pooh. Si Winnie the Pooh? Day ko aram, taday ko panailing ang organ. Sa itsura niya na lang. Day, ako kaya baga partner to si is to believe ako. Oo. Pero sa Ako nga ni, day ko aram kung babae ka o lalaki. Nataman partner. Day ko pa manailing. Sa itsura kong ini partner, siguro man basian, babae. Maski ka man partner, aram ko lalaki ka daw, day ko pa nailing. Nataman. Itsura kang pandok mo, panlalaki. Malay Nabado ka mo kung panlalaki. nagpakuan lang Ang boses ako. mo, panlalaki. Malay mo kung nagparituki ako. Ang boses mo, panlalaki. And, ang sarap pang basehan ka yan, mas gusto mo babae. Ano? Gusto mo babae. Yan ang. Basihan Saan yan. mo manabaritaan yan? Alangan mo lalaki ang gusto sabagay, mo. sabagay. Pwede, ikaw ang labi. Sabagay, aha. Diba? Kaya partner, si Mura partner kan sarong Aldao. Binisita ta si Mura, nanganing partner na aramontaan sa iyan kamugtakan. Kaya, igwa partner na pag-araman na si Mura igwan ning kamatayan sa hawak. Kaya partner, dagos sa ining pinagkonsulta sa doktor, sa tabang yan kan ako Bicol Party List, at syempre kan sa tuyang programa. Partner, tanganing mas maaraman ta kung ano ang nangyari duman sa pagbisita ka kay Mura. Bata nagada na si partner niya, si Mahal. Ayan, dala nun tiny. Sino nga ba ang hindi makakakilala sa dating komedyanteng ito na nagpasaya sa libu-libong Pinoy sa telebisyon? Siya si Alan Padua o mas kilala sa screen name na Mura. Alam niyo bang siya ay isang Bicolano? Nitong mga nakarang araw at linggo ay nag-viral sa social media ang kanyang kalagayan. Matapos kasing mawala sa showbiz, bumalik siya sa kanyang lugar sa Batbat, Ginubatan, Albay. Sana maalala nila ko. Hindi na ako magbabanggit kung sinong pangalan. Alam ko naman. Naghihirap na. Idagdag pa ang mga sakit na nararamdaman. Kaya naman, dumagsa din ang tulong galing sa mga netizen. Isa sa agad na nagatid ng tulong ang Ako Bicol Party List at Action Ko Center. Kwento ni Mura sa team, taong 2010 noong siya ay maaksidente, na naging dahilan ng pagkahinto niya sa showbiz. Yung kalagayan ko ngayon pa ako mahina na siya. Parang nawala sa loob ko na bumalik ulit sa showbiz na wala lang akong magagawang ganito. Hindi ko na magagampanan yung gusto kong gawin na gusto kong may takbuhan pa rin, yung action pa rin. So hindi ko na kaya kasi mahina na yung pa ako. Makikita ang hindi normal na paglalakad ni Mura at ang kanyang dinaramdam sa katawan. Para maipatingin ang kanyang mga nararamdaman, sinama namin si Mura sa isang ospital sa Ginubatan, Albay. Bagay na labis na pinagpapasalamat ng dating komedyante. Maraming salamat po sa tulong po niyo sa akin. Sana po gumaling po yung pa ko. Sa ganun po makapagbalik po ako sa TV, ganun. Ayon kay Dr. Renato Gata, mayroong pneumonia ang komedyante, kaya binigyan din ito ng mga gamot. Narinig ko kanina na pwede siya x-ray din ng baga, chest. Ngayon, narinig ko siya umubo. Mapa-x-ray kontak ko sa chest. Wala. So, steady na ako dito sa x-ray ng abdomen, kasama ng abdomen dyan, plus pelvic.
Kasama namin sa pagpapakonsulta kay Mura si punong barangay Rolly Orlina ng Batbat, Ginubatan, Albay. Kung sa pangay po ma'am talagang yung hanap buhay po nila talaga medyo talaga mahirap po sina Mura. Talagang kailangan po talaga nila ng kung ibang pang-araw-araw na Sunod na araw ay binalikan namin si Mura para naman ipatingin ang kanyang mga binti at paa. Habang naghihintay ng resulta ng eksaminasyon sa kanyang binti at paa, nagkwento si Mura ng kanyang pangarap, ang magkaroon ng babuyan. Subalit, aminadong kapos naman siya sa pera. Siguro pa yung pagpapalaki ko ng mga baboy, tapos meron din siguro papabili ko para mami. Meron akong kapatid na lalaki mo na may pamilya rin siya na kaya mag-alaga ng baboy. Bago kami umalis, inabot namin ang food packs para sa pamilya. Para kahit papaano, mayroong makukonsumo ang kanyang pamilya. Hiling din namin ang mabilisan niyang paggaling. Ayan, partner. Riparo ta, partner, na talagang grabe ang kamatean ni Mura sa iyang bilis, Day mo sa na iyang interview, daghan. partner, si Mura kung piraman an... Height. Bako lang. Ano? Piraman ang pagkikita niya kaito sa kanya o pa siya sa showbiz. Nahapot ko yan, partner. Mga piraman. Ang bako daa kaparehas kan mga nasa showbiz. Syempre, Extra man lang siya. extra siya. Then, dakul siyang mga barkada sa showbiz, partner. Maski pa ka ito, na daig siyang kamatean, talagang natatauan siya. May na-mention siya, partner, na mapag-iniban niya sa hanap buhay like Coco Martin, Bong Navarro, yan talaga, partner, so mga masugid na nagtatabang sa iya. Ara mo, si Mura, dapat ko ano niya ni Coco Martin eh. Si Mura, yan ang tunay na probinsyano. Correct. And syempre, Taga-Batbat, partner, Ginubatan. labian pasasalamat niya kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, kanako Bicol Party List, Yun na, iling ko talagang tinawan pala ni Duura mismo. Ngayon magkakanigong katabangan, pagpapacheck up, pagpapabulong. Sabi nga ni Mura, ito ang pinaka-importante sa iya, partner, ang maging maray, an sa iyang salud, masunod na lang da, partner, kung ano pa man ang mga tabang. And nahiling taman, partner, Yeah, na nagulos man ng mga tabang. So, kuya, plano niyang maglag kay Urigan. Anong plano? Ayan, partner, ang nyauna yan, partner, sa kaaraman ni Congressman Saldi, as in ginigibuhan na partner nin magkakanigong esforsos, as in schedule, kung nga rin, partner, maduman ang team para, partner, ihatod kay Mura, ining kahagadan niya, partner, na pangkabuhayan. Yan si Mura, medyo pagkatapos kan sa iyang showbiz career, sabi nga ni Kapitan, medyo ngunyan nasa panahon talaga ning medyo kapos-kapos ang pamilya. Syempre, partner, sa Laugkan Barangay, ang enot na makakariparo ang kapitan. Kaya ka, partner, habang yaong ka pangunyan digdi, nasa tugatog ka pa kang kasikatan mo sa showbiz. Ikaman, partner. Magtipon ka, partner. Tapag day na sa showbiz, Mara na, partner. Pero sabi nga ni Ibagang, importante, partner, ang salud ta dapat perming maayos. Yan, Kasi ang iba, masunod na sa nayan. Ipagpasalamat Pero di bali, sa mahal na Diyos, partner, na... maski harayo ang Barangay Batbat, ang Ako Bicol Party List, ang tabang, asin ang ura mismo na pag-aksyon ni Congressman Saldico kan Ako Bicol, yaon permi. Yan, bako naging rason, partner, ang karayuan. Yan. Ang kaharayuan, part, ang distance para di maipaatod ang tabang ni Congressman Saldi kan Ako Bicol para sa pamilya mo ni Mura. Yan. Para kay Mura sa iyang salud. Ayun. Ngunya naman, mapili na kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner partner! Yan! Ang pinakaabangan kan sa tuyang mga kababayan! 1,000 pesos! Ang maswerteng manggagana mo niyanin, 1,000 pesos! Sige. Ayan! So mga nagpaabot tabi kan sa indong mga mensahe naglalaom, na baka saro ka mo sa maswerteng manggana mo niyan, kapuntanaan sa indong mga telepono! Yeah! Ayan! Maiwagang garapuan, pasok! Dadadadadadan! Oy, partner, may nag-message sa tuya, digdi ba? May kuwang ka, may trabang ka, digdi. Sige, partner. Nangangapudan baga kita, digdi. May aram lamang po kamo dyan na malaugan na trabaho kasi kasambahay po ang mama ko digdi sa Manila. Aha. Pero masakit na ang buhay digdi sa Manila kaya gusto niya dyan na lang sa Bicol, tatagarapu-rapu po kami. Dyan na lang sa Bicol, maglaog ni trabaho kasambahay. Tagarapu-rapu ka, subuot sabihin, partner, si Mayor Galicia. Baka, partner, Nangangaipo kasambahay. Oh, di ba? Siyempre, ayan. Baka may aram ka, partner. Ma'am Remy, digdi po sa muya, usuhon po an mayo ning tubig. So, pigat
Ayan, naghahagad po kami ng Jetmatic. Tubig partner. Pambumba. Sige. Ma'am Rems, digdi po sa mo usuon niya na pigatapik nindo. Taurus girl po ini. Ano yan? Baka itong kay nanay na pigtatapik kasubago restoryanta man unguduman kay nanay. Salamat tabi Taurus girl. Usuon Yan. agad palan partner sa mga barangay ang iringgitan Basta ang importante dahil kamo nakadan niya ring kapwa kamo nagiinguwa para sa pamilya asin malinig ang sa indong mga ginigibo. Yan. Ayan, partner. Sige. Ika na bunot. Ay, ako na. Ang sa tuyang maswerteng numero. Yugod mo na, digdi sa action ko, pati yan, pigdadulog sa mo ya. Baka po may mga kamidbid ka mo dyan, nagatabay ka mo, nangangaipo ka mo kay kasambahay. May tagarap-rapo na habo na duman sa Manila, tadipisi lang buhay. Siyempre, partner. Arayo pa sa pamilya. Gusto niya, digdi na lang magtrabaho. Excuse me po! Digdi na lang magtrabaho. Excuse me po! Naligo po ako. Digdi na lang magtrabaho sa Kanina, Albany. napapaabo ako, partner. Pero Ako mo niya, napapatsing napugulan ako. ko. Dahil mo napugulan. Dahil ko na, kaya excuse me po! Ayan. Talagang narireparo tayo. Live po kita, mga ka-action. 0912 484 ano? 484 484 0963 0963. Taga Sorsogon. Siya si Mary Joy Honda Yamaha Kawasaki. Honda lang pala. Maray na sila, partner. Bakunado ka na. Honda. Ade. Ayan, Honda, Mary Honda. Joy Honda. Na-mention mo na gabos na Motorsiklo. taga Sorsogon City at sa tuyang winner, Consimbagon. Ayan. Nagri-ring, Mary Joy Honda. Brum! Ta-da-da-da-da-da. 4-stroke. Sige, partner. Oy, bati unta muna, partner, habang nagalat kita kan sa tuyang... Good PM po. Si Bastian ito Possible nakikinig winner. po sa inyo. O Bastian, masiram na pagkaunto tabi. Oy, maray na pagkahapon! Hello? Yes, maray na hapon po. Yes po. Sa Honda po ini. Yes, opo. Maggurano na po so kuyan ngunyan. So kuyan po baga bagong luwas nindong Honda na motorsiklo. Gurano tabi an ulog ka yan? Barato na po yan. Barato Pirang- na. pirang Payable down payment. for how many years? 3 years baga pag motor. Po sa imo. I-send ko sa Kung kuya. medyo O, kapwarta ka, sige. pwede mo na ika. Pag dakol kaming mga gusto Siyempre, magpapay dahil- reto sa imo, piraman ang finder's fee, mini partner. Pwede naman po yan libre. Adi, gusto sabihin, anyaon lang dyan po. Puro lang po Honda ang yaon dyan. Dahil pong mga Kawasaki, Yamaha, Suzuki. Iyo po. Puro lang Honda. Nag-endorso ka na, partner. Dahil man. Dahil makita pigsabi. Mary Joy! Po. Nagano ka ngunyan? Pakaon ka ining gurang. Nagapakaon kay ning gurang. Opo, nagpapamirindan. Kaano-ano mo yan nagurang? Nag-alaga po ako din. Kuyan siya partner. Caregiver. Oo. Oo. Natapo Honda ang apelyido mo. Ali ka sa Japan? Ang agom ko po na-adapt kay Honda po. Ang agom niya, Honda, na-adaptar kan Honda. Bibihira ini partner kasi ang mga mibig ko, Honda. Honda ini, Honda. Kaya nga ni Honda. Kaya nga ni sabi ko, nagaputulo sa kukumgura ang hulugan ng motor. Kaya nga, nagets ko nga ni partner. Bibihira kasi ini di ba? First Honda. time ko ning apelyido. Pirang taon ka na, Mary Joy? 39 po. 39. May mga aki na. Sigo po, apat. Mga Honda man sinda. Siyempre po. Ayun. Sa in origin, mga hali ining mga Honda. Honda. Ang father po kang husband ko is Honda po talaga, Japanese po siya. Ayan, Japanese. Pero ang husband ko po, bako siya original Japanese. Half-half lang, half-half. May lahi. Opo. Okay. Opo. Ayun. Pero dahil ka man tatao magtaram ng Japanese. Ibang po. Bakero ne. Arigato. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Ano pa? Aklan po ang agom ko, ma'am. Taga-Aklan. Taga-Aklan. So, kamudigdi, gari, pinadpad lang kamudigdi. Ay, Ako po, digdi po talaga ako. Taga-digdi po taga dyan ka talaga sa Sorsogon. Okay. Sa Indian sa Sorsogon. Opo.
Sa Bacon po. Bacon, Sorsogon City. Halik kami dyan, kanakaading aldaw, inagihan mi. Ay, ano? Mary Joy! Ara mo kung si sa ini nagapod sa imo? Ano po? Ano ini? Si Kuya Joshua, tapos si ate. Oy, talaga! Okay. So pag inapunan ka, ano ang ara mo? Listaduho nung kuna po ang boses Indo, pero po ako sa Indo nag... Ay, salamat po, nanay, Ah. sa imo tabing pagtitiwala. Bueno. Ate Mary Joy, pag nag-apod tabi sa imo, anong daraming Maray na bareta. para sa imo? My good news. Ay, may good good news. news. Kaya May hindi good maray news na hali bareta. kay Congressman Saldico. Ayan, Ate Mary Joy, congratulations ang gana kanin! 1,000 pesos! Ayan. Regalo po yan sa imo ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Nanay Mary Joy, sa inmo tabi gagamiton ining ginanaan mong 1,000 pesos. Ay, sa mga pang-allowance po kang mga aki. Ayon. Ayan. Opo. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi tay ka maswerteng narigaluhan? Kung saldi, salamatulog po. Alin ko na po ining tigahangad na gana man po ako sa Indo, sa programa Indo, at praise God po, at ako na po ang natawagan Indo. Thank you so much po, pati po sa Indo, ginawa po. Ayon. Ayan, congratulations, Ate Mary Joy Honda, Kan, Bacon, Sorsogon City. Congratulations. Ayan, Ate Mary Joy, alam tanong lang tabi, may maabot sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo tabi maresibihan sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Opo? Thank you po. God bless po sa Indo. Ayon. Salamat po. Mm. Partner. Oh. Bueno, partner, paano man ang manggana sa iba? Aron Ayan, kay para man tabi sa iba Mary dyan Joy. na nagmamawat man manggana, ang kinakaipuhan lang tabi nindong gibuon, simple sa naman. I-like ang sa muyang official Facebook page, tapos mag-comment tabi sa muyang live episode, kung nata kinakaipuhan nindong manggana. Aday paglingawan, mag-tag ning FB friends, as in i-share ang sa muyang live episode. Ayon. Duman naman sa mga kababayan ta partner na may mga problema sa indang komunidad, may mga na-eksperyensyahan na arog kay ki manay na taga dyan sa Pandan, Busay, mga problema sa kataraning, problema sa medikal, problema legal, anong marin nagibuhon? Ayan, pagirumdum sa tuyang mga kababayan, an sa Indo dapat nagibuon pag-araw kayan tabi an sa Indo mga na-eksperyensya. Pasiring kamo digdi sa opisina kan Action Co Center. Taigwa tabi sa Indong staff na maakomodar. Asin madalion lang tabi iyan na matatabangan tulos kamo. Magigianan an sa Indong problema. Digdi an sa muyang opisina sa Embarcadero de Legazpi, digdi sa Barangay Victory Village, Legazpi City. Sa mga daiman tabi makapasiring digdi, ipaabot an sa Indong mensahe sa samuyang official Facebook page. Siring man tabi, ibugtakan sa indong telephone number tanganing madali kamong makontakan sa muyang mga staff. Arog lang kaan kapasil, syerto na magigianan kamo asin matatabangan kamo sa tabang yan kan tabang ora mismo. Ayon, kasimple lang po mga tugang kan sa indong gibuhon dahil ang kamautan ni Congressman Saldi na ang programang ini tabang ora mismo kan Action Co Center and kan Ako Bicol Party List maging instrumento para makapag-ayuda, makapagpaugma, makapagtaunin kagianan. Siring man magkaigwanin pag-asa kamong mga tugang tang mga Bicolano may makaalalay sa inyo. Ayan, syempre araw kayo ng kamauwatan ni Congressman Saldi an matawan kamo nin pag-asa asin mapagaan an sa indong mga problema. Pero mga ka-action, sabi nga ni digdi sa programa, may napaugma na, may atawan pa partner nin pag-asa. Ninuli tayo ni po ang programang Kasurog Na. Katabang na, kasurog pa. Ayan, ako Bicol Party List. Mga ka-action, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramiantras na magpaaram sa agaliwat. Magribang kita parehas na oras asin parehas na programa. Kami yan sa ilong nakairiba, Dengiba, Remy, Araneta Mindones, and mga Salvador kan Bicolandia. Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram kan Bicol. Salamat, God bless Bicolandia, mapasatuyang Siram and mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat!